Resort. Para kang nasa Rome. Hi guys! Welcome sa ating panibagong YouTube video. Panibagong video na naman at panibagong lugar na naman ang ating pupuntahan dito sa Tarlac. At syempre, kasama din natin ang ating magaling na motor na si Lucky. Punta tayo ng sinasabi nilang paraiso dito sa Bamban Tarlac, ang Goshen Resort. Makikita ang lugar na to dito sa Bamban Tarlac at marami na rin mga turista ang nagpupunta dito. Mabibighani ka talaga sa ganda ng lugar na to at para ka ring nagpunta sa ibang bansa. Nasa 4 na hektarya rin ang lawak ng lugar na to. At ilang minuto lang ang layo sa Clark City, Pampanga. At syempre guys, hindi po libre ang pagpasok dito sa lugar na to. May bayad po na 150 pesos kada ulo. At sulit na rin guys dahil meron ka ng libreng 50 pesos coupon para makabili ka sa kanilang mga tindahan. Diba guys, sulit na sulit? Makakapasyal ka na, may pamerienda ka pa. Hindi lang mga Tarlakenyo ang madalas na pumupunta dito. Meron din mga taga-ibang lugar dito sa Pilipinas. At minsan may mga foreigner ka rin na makakasalubong sa daan na nagpipicturan sa magandang tanawin dito sa Bamban Tarlac. Marami ang mga nagsasabing para daw silang napunta sa ibang bansa. Ilang architectural design nito ay European Greco-Roman. Orihinal na i-develop ang lugar na ito ng mga Christian Evangelical Group para sa kanilang mga event. At kahit hindi pa ito tapos, binuksan ito sa publiko noong 2017. Sa ganda ng lugar na ito, madali itong sumikat sa social media. Kahit sa ang sulok ng lugar na to ay magandang magpicture dahil magaganda ang kanilang mga disenyo. Dahil 2 oras lang mula Maynila ang lugar na ito, ay marami rin ang mga taga Manila na pumupunta dito. Marami rin mga bumibisita dito para dito gawin ang prenuptial photoshoot nila. Perfect din ang lugar na to para sa family bonding. Ang pinaka-highlights ng lugar na to, ang isang malaking coliseum na tinatawag na Dambana ni Yahweh. O diba, para kang nasa Roma? Madalas din na dito nagdi-date ang mga magkasintahan. At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga senior citizen na pumasyal dito. At siguradong mag-i-enjoy ang buong pamilya sa perfect na ganda ng lugar na to. May tuturing na rin ang lugar na to na isa sa mga tourist attraction dito sa Tarlac. Kagaya ng Monasterio de Tarlac, dinadayo na rin to ng mga tao.
Marami rin mga bundok na nakapalibot dito, kaya asahan mong presko ang hangin. Hindi lang resort ang lugar na to, meron ding hotel. At gusto mo mag-swimming, yung 150 pesos mo, dadagdagan mo lang ng 100 pesos. Makakaligo ka na sa mga swimming pool nila. Bali total of 250 pesos ang bayad. Dahil kasalukuyang ginagawa pala mga swimming pool, isa pala mga nag-ooperate dito. Ayan na nga guys, nalibot na natin ang Goshen Resort dito sa Bamban. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button below at i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bidyong ilalabas ko. Maraming salamat sa panonood guys!